Yo, yo, yo guys! Check, kamusta mga idol? So ayan, mag-update tayo ngayon. Gravitis mga lodi, anong sabi ko sa inyo kahapon? Ano yung inaabangan natin kahapon mga idol? Anong inaabangan natin? Di ba ang inaabangan natin is mag-downtrend yung market mga idol dahil nga magbubudega tayo. Ito na ba yung binibigay na ba? Mga idol, no? So bago tayo mag-start mga lodi, ako hindi ako mag-start talaga pag hindi nyo nilalike yung video natin eh. Ha? Mga idol, malupit mga lods, i-like nyo muna ang ating video, tagtarin nyo muna yan para talaga mag-downtrend pa. Hinihintay natin yan eh mga lods eh. Diba? So refresh natin, baka 66 na yan. Oy, muntik na. So ayan, 67. Mga lodi ah, from 71, no? Nung kahapon nag-71, ngayon 67. So ito na ba hinihintay natin? Ano ba nangyari? Ito ang nangyari mga lodi, nakita niyo yan. 143 million dollars liquidated from the crypto market in the past 60 minutes. 60 minutes mga lodi. Nakita niyo yan, ngayon lang alas 10 yan mga lodi, 60 minutes. 143 million dollars mga lodi. Ganun kabilis mga idol, no? So grabe yan, 143. Ulit. Ayan, tama. Times 56 na lang. Huga yan, sipin nyo. 8 billion pesos na liquidate. 60 minutes lang mga lodi. Grabe yun. Kung ako may 8 billion, di na ako, wala na akong gagawin. Sa bahay na lang ako. Silibutin ko na lang yung mundo. Di ba? Pero na-liquidate lang yung pera na yun mga lord sa loob ng 60 minutes. Mga idol, gravities na. So grabe, hinihintay natin mag-downtrend dyan ha mga idol, ha, tandaan nyo. Kasi nga, etong ating USDT, eto ha, dahil nga ako mga lodi, kakagabi pa to, dito to banda. Mga lodi, ayan, sa mga downtrend na yan, dyan ako nag-trade. Mga lords, no, syempre nag-short. So nanalo lang ako ng, nag-profit lang tayo ng mga 40 USDT lang, no? Kasi nga, ano eh, medyo mababa lang yung leverage ko eh. Kinakabahan pa kasi ako, ikala ko, hindi magda-down eh. Sayang, di ako nakapag-trade dito, ang bilis eh. So, 40 USDT lang nadagdag sa atin. So, simula nung, bago mag-mahal na araw, o nag-profit na tayo ng 522 USDT. So, kung titignan natin dito, pwede na ako magbodega dito, mga lodi. No, tingnan niyo yung SHIB natin, negative $281, oh. Dahil sa pagbaba, Doge ganun din, XRP ganun din. So marami tayong negative dito, no? So gusto ko magbodega ngayon dito, mga lodi, pero mamaya na lang. Mag-update muna tayo. Mamaya papakita ko sa inyo o sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga binodegahan natin diyan, mga idol, no? Pero sa ngayon, mag-update muna tayo. At ito, mga lodi, sabi nga dito sa CoinGecko, 18 days na lang having event na. So ang prediction nila na 20 naman, di ba? Kahapon 20, 19, ngayon 20. Plus minus kasi yan mga lods. Basta April 19 to 20, basta ganun. Basta sa range na yun. Doon yung having event natin. So ayan, 18 days mga idol. Pero wag kayong magugulat ha. Kasi mamaya magtaka kayo. Pagka having event, oy having event na, tapos walang nangyari sa Bitcoin, wala talaga, mga lodi. Kasi hindi naman ganun yung ano, hindi naman ganun yung usually na nangyayari. So once na after ng having event, bibilang ka pa ng ilang months bago mo makita yung epekto nun. Mga idol, no? So ayan, kumain kasi ako mani, kaya ubo ng ubo. Mani na binibili ha, baka kung ano yung mani na inisip nyo. Yung binibili, medyo madaming asin, kaya na uubo ko. So ayan, 18 days mga idol, at ano nangyari ngayon? Nag-downtrend. Medyo maraming na-liquidate. Sabi nga doon, di ba, 143 million dollars. Gravities yun. Mga idol, ganun. So, ito mga lods, mamaya, magte-trade ulit tayo. No? Pero, inisip ko nga, baka kasi itong downtrend na to is, start pa lang to eh. Although, magbobodega na ako ng kalahati siguro ng USDT natin. No? Siguro, mga 200 lang muna. Lalagyan ko yung Doge. Yung Doge tsaka yung it's either Ron or XRP. Siguro 300 na lang. Tig-100 tong tatlo na to. Alam nyo naman ito yung paborito ko eh. Kaya lang parang may bago akong favorite eh. Itong pet eh. May nagtanong sa akin kung ano yung masabi ko sa Kakino. Ayan, meron ako nyan mga lodi. Matagal na. Binili ko tong Kakino na to, nasa 40 USDT lang. So ngayon 150 na siya, no? Pero syempre downtrend ngayon, baka makita nating medyo magbumaba lang yan onte. No? So ayun yung mga ako, mga idol, meron ako mga balak sana na bilhin na coins. Kaya lang mas naisip ko na medyo bodegahan ko na lang muna to kasi hindi ko naman pinili to ng walang ng minimo lang eh. Pinag-aralan din natin to mga lodi ko. Kaya may tiwala ako dito sa mga coins na to. Kaya kung gusto ko rin siyang dagdagan pa, no? So bahala na mga idol, no? Basta magbubudega tayo mamaya at mag-iwan tayo ng pang-trade. Siguro kahit mga 150 USDT i-futures natin mga lods, no? So ito muna tayo, mga lodi. Update tayo ngayon dito sa ating Sky Mavis mga idol, no? Maraming tayong news ngayon. Mamaya mag-news din tayo dun sa isang nagtitrending mga lodi. So mamaya na yun. Eto, what a great week for the Axie and Ronin teams mga lodi. Ano ba yung mga nangyari? Cyber Kong Play and Collect went live on Ronin. So ayan, Cyber Kong na yan ha. Tapos Eferius APRS token launch on Katana. So nandito na yan sa ating Ronin wallet, yung Eferion. Ano ba paano? Efero ba yun? Efero ata yun mga lodi, no? Ilalagin ko lang muna to. Grabe init, no? Tarakis yan. So, grabe yung mga negative natin. AXS natin, negative 10, no? Ganun din sa SLP, grabe. Eferius pala, Eferius, mga idol, no? So, ayan yan. Tapos, Pixel online lands na available on Mavis Market. So, pwede na kayong bumili ng land ng Pixel sa Mavis Market, ha, mga lodi. Guild, join Ronin. Itong Guild XYZ, nag-join sa Ronin. Tapos, Origin Season, Pre-Season Cup, naganap na at alam ko nga may nanalo na mga lods, no? So ito yung update natin ngayong week sa ating Axie Infinity. Pero syempre may mga thoughts pa din na kung ano yung kulang, kung ano yung dapat idagdag. Ito mga lodi, maganda to, importante to mga idol. Sabi nga dito ni Gioso, Origin needs a PBE mode. And PBE mode where collectibles can be super strong and decks can be balanced without worrying about how fun it is to play against a deck. Optimize for how fun deck, a deck is to play. Period. Ayan, sabi niya. No? Mamaya meron kayong matutuwa dito pag binasa ko mga lodi. Tapos, Homeland just needs to deliver on what was outlined in the last Founder's Note. So, ayan. Sa Homeland yan, ha. Mamaya titignan din natin yung mga presyo ng mga land ngayon. We need some sort of ecosystem. Ito mga lodi, basahin nyo to mga lods, ha. Ay, pakinggan nyo to mga lods, ha. We need some sort of ecosystem-wide quest system and Axie basic income with task required to claim. So, ito yung nagustuhan ko dito, no, na magkakaroon ulit tayo ng mga parang mga task dati. Alam nyo yun, daily quest natin, tapos magkakaroon tayo ng income. Halimbawa, mini AXS lang, okay na yun. O kaya, SLP lang, okay na yun, mga lodi. Mababa lang naman SLP ngayon. Diba? Saan magkaroon ulit? Ayan, tapos meron mga ano rin dito, meron ding mga magagandang comment. Ito si Rodjan, sabi niya, another important one. Everyone should be able to play homelands, even people who don't own land. Diba? So ayan, tama siya dyan. The way you have more players, more feedback. More feedback, better game. Better game, land have more value. So ayan mga lodi. So, ito yung mga gusto kong mga conversation dito sa mga comment eh. Ay, sa mga post eh. Kapag may nagpo-post si Gihos or sino mang developers mga lodi at nagpi-feedback din yung mga players kung ano yung mga magaganda. So maganda to kasi nalalaman nila yung gusto ng mga naglalaro. Mga idol, 'di ba? So sa akin sana gawin nga to ni Gio. Siguro nakikita niya rin naman 'yan mga lods eh. Syempre nilalaro niya yung mga game dito sa Axie. Ang tanong, na-enjoy niya ba? Developer pa siya. So, kung hindi niya na-enjoy, huwag niya kasang ma-enjoy din ng mga ibang players. Di ba? Parang ganun yun. So, ako dito ako sa sana magkaroon ng quest system tapos magkakaroon ng Axie basic income mga lodi with task required to claim. So, ayan. Kahit na sana kahit na mga maliit na coins lang o kaya yung mga bagay na pwede mong ibenta sa marketplace. Parang ganun lang. Kahit na hindi na siya mismong basta alam na nila yan mga lodi, no? Kasi doon naman talaga lumakas yung Axie dati. sa daily quiz eh. Sipin mo, gagawa ka lang ng daily quiz, magkakaroon ka na ng pera. Kaya nga nagkaroon ng ano eh, nagkaroon ng mga tawag dun, scholar eh, di ba? Dahil sa mga quest daily, tas biglang tinanggal ni ano, sino ba yung nagtanggal na pumasok na developer, tas nawala rin ngayon. Basta yun. Yeah, so sana bumalik yung mga daily quest natin, mga idol. Ayun yung ano, sana lang mga lodi, no? Para maraming bumalik ulit. Tapos itong Toncoins na to, mga lodi, nandito to eh sa ating dati gusto kong bumili nito eh. Kasi Telegram embraces Toncoin for ad purchase. No, ito 'yan mga lodi, yung Toncoins. Meron ako nito dati kasi nga gusto kong bumili ng maraming coins. Kaya lang syempre, hindi mo naman mabibili lahat. Ito, number 12 siya eh, mga lod. So ngayon, negative siya pero 5 pesos to. Max natin. So naabot niya na pala yung all-time high niya, mga lodi. September 2021. Ito nung August 2023, nasa piso siya. Doge siya nung February. Ngayong February to ha. So, isang buwan, no? Dos lang siya noon last month, mga idol. Ay, hindi last month pala. March na pala. April na pala. So, medyo ilang buwan. 2 months ba? February, March, April. So, ngayon nga. Mga 2 months. Dos lang siya. So, nag-times 3 na siya halos. Mga lods, no? So, maganda to. Pero ngayon na, naka-downtrend kasi siya ngayon. So, kung gusto nyo magbaka sakali sa Toncoins, medyo mukhang pwede. $5 pala. 5 pesos tuloy. $5 to, mga lods. So, nasa 200 plus pala to. Naka-dollars pala tayo. So, check natin. Philippines. Magkano? 287 pala to. Taragis siya na. Naka-dollars pala tayo. So, nasa 100 pala siya. Pero pinaka all-time low niya 20 plus. Ayan. 26 mga lodi. So ito, in-announce lang to sa Telegram eh. Ay sa YGG. So medyo dahil nga may utility siya, tapos number 12 pa siya sa ating CoinGecko, medyo mapapansin din to ng mga whales. Baka rin magkaroon siya ng ano, ng times din sa bull market. So, pag-aralan nyo na lang mga idol kung gusto nyo ha. Sabi dito, Telegram introduced ton-based ads allowing advertisers to use ton coins for purchases while channel owners benefits from 50% revenue share with a strategic plan for decentralization and ton coins resilient market performance. Telegram's move signal promising prospect for the platform and cryptocurrency ecosystem, mga idol. No? So sa akin, maganda rin tong coins na to, mga lodi. Pa sa mga nagtatanong, pero hindi ibig sabihin na bibiling ko siya. Kasi magaganda rin naman yung hawak ko sa tingin ko. Ayan. So ito naman, grabe, maglilibot yung YGG, mga lods. The YGGPH road trip is gearing up to be an exciting event, aiming to introduce everyday Filipinos to the wonders of Web3 technology. Spanning multiple locations in the Philippines, including major cities in North Luzon, South Luzon, Visayas, and Mindanao, the roadshow invites people from all walks of life to join in and explore the digital revolution firsthand. So ito, pag may lumapit dito sa atin, sa lugar ko, kahit na hindi ako membro ng YGG, ayan, medyo gusto kong pumunta ng mga lods. Kasi hindi pa ako talaga nakakarating sa mga ganyan, sa mga event. Di ba yung nagpunta yung Axie dito? Sorry. Hindi ako nakapunta nun. Sayang, di ko nakita sila G-Host, mga lodi. Pati yung mga tournament. Kahit naman di ka na sumali ako, hindi ako sali. Kumbaga, gusto ko lang makita yung event. Bumili ng mga, yung mga accessories or mga action figure na Axie. Or basta yung mga ganun, mga pang-remembrance. Tapos magpa-picture sa mga idol natin kahit di nila ako kilala. Di ba? Isipin nyo, araw-araw nag-update ng Axie, hindi nila ako kilala, no? So, ayan. Tapos, eto mga lodi, medyo, di ko alam kung sasangayon ako dito, pero mukhang tama yung sinasabi dito ni Stock Money Lizard, mga idol, eh. Sabi dito, Bitcoin has finished a monthly close above the previous cycle peak monthly close, mga lodi. So, Siyempre April 'tong ngayon, 'di ba? Nag-close yung month ng kulay green kasi mga lodi eh. Papansin niyo. Tas nag-umpisa yung April ngayon ng downtrend, mga idol. Nag-umpisa yung April, nakita niyo naman, 'di ba? From 71 to 67, so magda-downtrend siya ngayon. In all four cases before, the following months were bright green with runs of 300% to 1,500%. So ang inaasahan nila dito is dahil nga nag-close ng mataas o kulay green yung March natin, ang inaasahan nila is pataas to, mga lods, kasi ganun yung nangyayari sa history tulad nito. O ayan, di ba? Nag-close siya ng pataas, tuloy-tuloy. O dito din, pag nagpataas, bumaba, and then close ng pataas, at pataas dito. So ngayon, pagka-close ng pataas dito, nag-pump siya, and then baba, at nag-close ulit ng pataas, dire-diretso. Down ulit, close ulit pataas dito, dire-diretso. So iniisip nila ganun yung mangyayari, mga lodi, no? So syempre history repeat itself daw, pero sabi nga nila iba daw ngayon, so hindi natin alam, no? Pwedeng maulit to, pero hindi siguro ganun ka identical, pero pwede siyang maulit, no? At pwede ring medyo bumali ng onte, halimbawa tulad nito, mga lodi, nakita niyo yan, nag-close siya rito ng green, and then bumaba muna siya ng onte bago siya nagdire-diretso. Pwede rin mangyari dito yan, no, na mag-downtrend muna siya ng ngayong ngayong April, pak, tapos biglang saka siya mag-pump. So ingat sa mga nagtitrade, mga lodi, kung hindi kayo masyado marunong bumasa ng mga candle, mag-ingat kayo, mga lodi, baka sagasaan kayo niyan at maliquidate kayo ni market maker, no? Pero ayon sa history, ang susunod na mga buwan is magpa-pump na raw, no? It's either 300% up to 1,500. Ang laki niyan, mga lods, no? So, kung mangyayari yun, pwede tayong umabot ng mga nasa $250,000, mga idol, no? Grabe na yun, mga lodi. Ilan doble yun, no? Nasa 60 tayo ngayon. Ilan doble yun, mga lodi? 4, 5? Oh. Tapos, eto, bago tayo pumunta dito sa news na to, mga lodi, kasi baka medyo mahaba itong trending news na to eh. Papakita ko na muna sa inyo yung update ng ating mga coins, no? SLP, ayan, bumaba siya ng 11%, so nasa 2.29 siya, pwede na magbudega dito sa SLP ah. AXS, naku, mukhang pwede nga, no? AXS natin, eto, gusto ko rin itong AXS eh. AXS natin 550, no? Sana bumagsak pa. Ron coins natin, eto, bibili ako nito for sure. So ₱200, mga lodi. So halos minimimic nila yung galaw ng Bitcoin. So yung Pix, hindi pala to. Ano ba yan? Rocket yan eh. Ron. Mamali pa tayo ng update ha. Pero ₱200 din, no? Ang galing ha. Tsaka mimic din, no? So, ayan. Pixel natin, mga lodi. Pixel natin, medyo bumaba. 37 siya ngayon, mga idol, no? So, all-time high niyan, 27 eh. 26? Ay, all-time low pala, 26. So, ayan. So, medyo malapit-lapit pa rin yan, mga lods, ha? Pwede rin magbudega niyan. Ako, ay, dami natin gustong bilhin. Unti lang yung pambili natin. So, ayan yung mga coins natin. So, punta na tayo dito sa trending news natin, mga lodi, which is eto, mga lodi, no? So, April Fools, no? So, ang nangyari kasi, eto, mga lodi, konting konteksto lang ha. Etong Tarakis Takoyaki na to, nag-April Fool sila ng post. Sabi nila, kaya mo bang gawin para sa 100K? O, kunin mo ang logo ng Tarakis. Ayan. Ipatato mo sa noo. Ayan, sabi. Kunin ang kung sino ang unang makakapag-send sa amin, siya ang mananalo ng ₱100,000. So ngayon, syempre, pag kinlik mo yan, makikita mo may April Fools dyan, mga lodi. Ayan, no? Pag kinlik mo yung mismong picture, saka mo lang makikita yung April Fools. Kasi di ba ganun sa mga Facebook posts? Hindi mo naman makikita yung buong picture, yung nandito lang sa ibabaw. So once na kinlik mo siya, saka mo makikita yung April Fools mga Lodi, no? So ngayon, pero siguro hindi nakita ni Kuya, bigla siyang, ayan, sabi nga dito kawawa naman, hindi na-click siguro ni Kuya kaya nagpatato siya agad. Sabi dito ni Sir Ramil, ito yung nagpatato. Sir, nag-PM po ako sa inyo, ginagawa na po. Wait po ako ng chat ninyo. So isipin niyan mga Lodi, pinatato niya. Ayan o, oh, mga Lodi. Ngayon, syempre, ang dami nang nag-comment dun sa page ng Takoyaking Sutoy. Ngayon, nag-post ngayon yung Takoyaking Chikito. Sabi dito, our April Fool's Day post was published earlier in the day. After that, we received a number of messages claiming that our post was executed and that someone had taken it seriously. Let this serve as a reminder to us all how important reading comprehension is. So, pinagalitan pa nila si Manong kasi wala raw reading comprehension. 'Di ba? It's April Fool's Day. Never trust anything on anyone the same as any other day. Once more, Tarakis Takoyaki is not accountable for the event that occurred, mga Lodi. So wala raw silang wala raw silang diyan, pananagutan kumbaga. Oh, ayan. So pinatato ni Manong mga idol So ngayon, syempre nagalit yung mga netizen. Nagalit yung mga netizen dito mga Lodi sa Tarakis. Siyempre nga naman, pinatato So ngayon, nag-background tayo. Ba't kaya nagawa ni Manong yun? Naisip ko. Una, natawa ako kasi ba't niya ginawa? Pero bandang huli naisip ko, ba't niya kaya ginawa yun mga idol? No? So eto nga yung nangyari pala. Nakakalungkot pala. Sabi pala dito mga Lodi, ayan, sabi dito, facts about the Tarakis tatay na nagpatato sa ulo niya. He has a kid with Down syndrome. Nakaka-birthday lang. He really loves the kid, sabi. May repeatedly sumisira sa motor niya. Nakapublic ang account niya, so i-share para makonsensya ang mga tumatawa sa kanya. So, ayan mga Lodi. So, in short, kumbaga kailangan ni Manong ng pera, mga idol. No? So, kaya pinatos niya yun. No? Although, ito, huwag kayo masyadong matrigger muna mga Lods. Hintayin nyo muna ako matapos Although, kung tablahin man siya ng Takoyaki, wala siyang magagawa dun mga idol Talagang, kumbaga, kaanuhan niya yun, kakulangan niya yun dahil di niya binasa, ganyan-ganyan. Pero ito naman yung ko dyan. Ito naman yung thoughts ko dyan. Parang, kasi nga mahirap na yung buhay sa Pilipinas mga Lodi. Meron talaga mga tao na, parang gustong talaga magkaroon ng pera. Tulad nga niyan, yung background ni tatay, ganyan, di ba? So, kailangan niya ng pera. At isa pa, mga Lodi, yung April Fools na yan, at ako, nag-post din ako niyan. Kunyari, binibenta ko si Ragnar Nag-post ako niyan, saan na ba yan? Papakita ko lang sa inyo. Sabihin niyo, niloko kayo Ayan, nag-post ako. Sabi ko, benta ko na, 40K na lang. Bibili lang ako ng Bitcoin, sabi ko. Naana lang. So, ayan. Nag-post din ako. Diba? Pero wala. Hindi naman nakakasakit yan. Kasi pag may nagtanong, sabihin ko, hindi, boss, April Fools lang. Ganon. Pero ito mga Lodi Para lang sa mga hindi nakakaalam. Kasi si Manong, kung titignan niyo yung itsura ni Manong, mga Lodi, medyo may edad na si Idol Diba? may edad na siya. So, ito yan Yung April Fools na yan mga Lodi, kung sa totoo lang, hindi naman talaga nauso dito sa atin niya kahit lalo na nang wala pang social media. Kahit na nung may Friendster pa lang mga Lodi. Kahit na may April Fools, paano mo lulukohin ng mga tao ng April Fools? Ay, ng pag April 1, paano mo sila lulukohin? Di ba wala? Nauso lang naman yung April Fools sa mga posts. Magpo-post ng ganyan, tapos sasabihin April Fools. Parang yung parang yung trick or treat. Hindi naman uso sa Pilipinas yung dati. Uso lang yun sa Amerika, di ba? Pero dahil nga na-adapt natin, pero onti lang yung nag-a-adapt nun, hindi pangkalahatan. Parang ganito sa April Fools na to, hindi naman alam nung iba yan Di ba? Lalo na yung mga hindi naman masyado nagso-social media, hindi nila alam yan. Yung April Fools nila, kahit sabi mo sa kanila, ano yung April Fools na yan? Di ba? Kasi nauso lang naman yan yung nagkaroon na ng social media. Dati, nung wala pa mga social media, kahit na April 1, wala namang nangloloko. Di ba? Paano mo gagawin yun? Dati, nung wala pang social media. Di ba? So, sa akin, dahil nga medyo may edad na si Kuya, malamang, hindi niya alam masyado yung, April Fools eh. Diba? So ngayon, ginawa niya, syempre marami nagalit. Pero ito mga Lodi, huwag kayo masyado malungkot, no? Kasi maraming dahil nga sa nag-trending to, at mukha namang magbabayad daw si Takoyaki. Kasi alam nyo, kapag hindi nagbayad to si Tarakis, sira yung ano nito mga Lodi, sira yung business nito. Parang isang post lang nasira nila yung business nila, mga Lodi. Kasi nga, pag hindi sila nagbayad, talagang lahat. Marami nang nagko-comment dito mga Lodi pag pumunta ka kay Tarakis. Ayan, punta tayo kay Tarakis mga Lodi. Punta tayo dito. Marami nang nagko-comment dito ayan, basahin na lang natin. Ito hindi pa ito yung post nila, hindi pa yan ha. Pero sabi dito, oh, di ba? Ayan. Oh. Pag nakita ko ang Tarakis stall dito, pag titripan din namin, oh, di ba? So, ano na? Marami nang galit mga Lodi. So, ang sa akin lang dito, kailangan bayaran na lang nila. Kasi once na binayaran nila si Manong, baka gumanda pa ulit yung ano nila. Kasi syempre, magpapasalamat sa kanila si Manong. Gaganda ngayon yung business nila. Diba? Kumbaga, walang mababawasin yung galit ng mga tao, mga Lodi. Tsaka ito pa mga idol, no? Dahil nga nag-trending to si Manong, mga Lodi, maraming gustong tumulong sa kanya. So, kahit na nangyari sa kanya sa tattoo niya, napaganda ng onte. Alam niyo kung bakit? Kasi may mga kumukontak na sa kanya para tulungan siya, no? May mga artist na nga, tattoo artist na nag-offer na i-cover eh. Ko-cover yung tattoo niya, gagawin. Sorry mga Lodi sa tattoo. Iniisip ko kasi kung paano i-cover eh. Diba? So, ano, huwag kayo masyadong mainis sa mga Lods ha. Kasi napaganda pa to mga idol. Kasi maraming ano, maraming tawag dito, tutulong sa kanya. Marami ring mga content creator na nag-aalok ng tulong sa kanya. So hindi man siya bigyan ng Tarakis, siguro may matatanggap to si Manong na galing sa iba naman. No? Pero pag hindi siya tinulungan ng Tarakis, wala na yung Tarakis na yun mga Lods. Hindi na yan sisigat yung ano na yan. Hindi na yan. Baka may makitang stall ng Tarakis, baka batuin mo. Batuin ng 100,000. Hindi, joke lang. Huwag niyong gagawin niyo, masama kayo, madidimanda kayo. Pero dahil dito sa issue na to, mga Lodi, positive, negative yung nangyari dito. So, positive kasi nga maraming tutulong kay Manong. Although, siguro kung babayaran siya ng Tarakis, bukod doon, marami pang tutulong sa kanya dahil naawa sa kanya. Diba? Kumbaga, ayan, si Manong, diba? Ayan. Tsaka sa mga post niya, talagang kailangan niya ng pera, mga Lods. No? So, maraming tutulong sa kanya. Yung bad news naman dito, mga Lodi, na-realize ko na talagang sobrang hirap na ng buhay sa Pilipinas. At medyo kulang tayo sa ano, no? Dito sa Pilipinas, kasi alam niyo kung bakit hindi ginagandaan yung edukasyon dito. Para hindi natin ma-realize yung mga nangyayari sa gobyerno. Balik na naman tayo sa gobyerno. Hindi, mga Lodi, ganito, mga idol, nakakainis lang kasi, mga Lods eh. Kasi, hindi priority ng Pilipinas yung education, mga Lods, no? Tapos marami pang scammer dito. Yan talaga. Kumbaga, ano eh, ang gulo ng Pilipinas eh. Kaya huwag kayo masyadong magtiwala sa mga tao. Dapat sariling diskarte. Mag-isip kayo lagi, mga idol, bago kayo kumilos, no? So, dahil dyan, maghanap tayo ng update dito kay Manong. No? Hindi lang kay Manong, pati dito sa Tarakis Takoyaki na to. Kung ano mangyayari dyan. No? Nakakabad trip eh. Kasi hindi naman talaga lahat eh. Na kumbaga hindi alam yung April Fools eh. Para sa akin ha, mga Lods ha. Diba? Kaya nga sabi, merong mga bagay na hindi mo i-joke sa April Fools. Diba? Tulad nung mga sensitibong bagay. Halimbawa, yung rape. Yung pregnancy nga daw, bawal din. Pinost ng DBS-CBN yun eh. Diba? Basta yung mga ano, yung religion, basta yung mga ganun, yung mga sensitive na bagay, hindi mo siya pwedeng gawing joke kahit April Fools, mga Lods, diba? So, dapat, ayun, tsaka yung hirap ng buhay sa Pilipinas, mga Lodi. Isipin mo kahit ako eh. Sino dito ang ano, bibigyan ko ng 100,000, patatuo nila yung ano ko. Yung mukha ko. Hindi, wag yung mukha. Pwedeng sabihin ano yun eh. Pwedeng sabihin tito ko yan. Ako yan, yan. Kuya ko yan. Kuya JHEBLO ko yan. Hindi, wag na yun. Kunyari, yung logo na niya, ano, ng Yung maganda. Dato puti. Yung ganun dato puti. Yung 100,000. Diba? Pero kasi, hindi. Kaya, tignan mo, tsaka, eto mga lods, na-realize ko dito. Si Kuya, nagpapatato siya, pero hindi naman siya yung talagang maraming tato eh. Diba? Hindi siya yung maraming tato. Diba? Talagang nagpatato siya sa noo eh. Diba? Grabe yan mga lodi. So kayo ano man sabi nyo dito? Ako yun lang ako mga lods. Dapat managot yung Tarakis. Bayaran na lang nila kasi kung hindi nila babayaran yan, masira talaga sila mga lodi. Wala nang bibili dyan. Di ba? Kumbaga malaman pa lang ng mga nakapanood yan. Ito yung ano, Tarakis to. Tarakis kayo ah. Tarakis kayo ah. Niloko nyo si Manong ah. Di ba? So, ganun. Inano ko lang, sinabi ko lang yung thoughts ko dito, mga idol, no? Sana i-comment nyo, anong thoughts nyo dito, paliwanag nyo kung bakit, no? Kanino ba kayo? Sa tingin nyo ba, mababayaran ni Tarakis to? At kung hindi babayaran, ano mangyayari? Pero sabi ni Boss Idol Nico David, eh, marami na raw gustong tumulong kay Kuya, no? So, ayun na yun, mga lodi. Siguro napaganda rin ng konti, dahil hindi lang 100,000 siguro yung makuha niya, baka mas sumobra pa, di ba? At kung hindi man siya bayaran, Tarakis yan. Tarakis talaga yan. Mahilig pa naman ako sa salitang Tarakis. Tapos na ano niya to, naging pangit tuloy yung Tarakis eh. Miss na maganda dahil sa'yo pumangit yung Tarakis. May t-shirt ako dati niyan eh, Tarakis eh. Pinrint ko sa sarili ko. Sarili kong damit ah. Kasi may t-shirt printing ako dati. Tarakis, tas may picture ng secret, di ba? So, ayun. Ayun lang mga lodi, ayun yung update natin ngayon. Maraming na-liquidate at sabi ko nga sa inyo, hinihintay natin yan. Grabe, bumababa pa mga lods. Bumababa pa mga lodi. So ayan, no, bumababa pa siya mga idol. Hintayin pa natin, medyo kahit sana umabot ng mga 65, 64, dun tayo magbubodega niyan. Or magpo-future trading ng long trade. Ayan, nagchechempohan natin tulad ng ginawa natin dati. Pero sa tingin ko, ngayong week, dahil naumpisahan siya ng Lunes na bumaba Martes, medyo hahaba to. At babangon na to next Monday. Sa tingin ko lang yun, ha? Sa tingin ko lang yun, mga lods. No, ayun lang yung naisip ko. Ayun. So, ngayon, hanggang dito lang muna tayo. Overall, marami na liquidate. Mag-ingat kayo sa trading, mga lodi. In-update ko kayo. At update din natin sa Sky Mavis, Axie Infinity, mga lodi. At kahindik-hindik to. Kung magkakaroon ulit tayo ng mga daily quest sa Axie Infinity, napakaganda niyan, mga idol, no? So, ayun. Maraming salamat sa mga nanood, mga lodi. Kita-kits tayo bukas ulit. Magandang araw, mga idol. Hindi pala. Ba't ako magpapaalam? Hindi pa ako nagbabasa ng ano ba naman yan na comment. Napahaba kasi tayo kay Kuya, eh. Bilisan ko na lang to. Ang gulo, ah. Ang gulo ni Jeblo, ah. So, batiin ko lang muna, baka magtampo yung mga sitoy eh. Si ano, Emil Balestero, shoutout sa iyo. Junil Nile, always yan si Idol Junil Nile. Jerry Beneventura, ganun din, always Idol. Salamat sa pag-comment. Kuya Jeb, yung update sa tutorial ng copy trading. Sige, pag-aanoin natin mga lodi. Pero try mo muna manood ng iba mga lodsa kasi hindi ko siya medyo priority muna ngayon eh. Pero itatry natin yan. Baka pag nagkaroon ako ng time pagkagabi. Gawan ko siya ng ano ng video para sa iyo lang, Dave. 'Di ba? Pero meron na niyan sa mga YouTube mga lodi, medyo panoorin mo na lang muna doon, ha. Ito. Hi Sen, shout out sa iyo. Si Huaw, lilipad na tayo idol. Wag muna idol. Bababa pa 'yan kahit konti, hindi pwedeng pataas lang lagi. Hindi pa ako nakakabili. O ayan, binigyan na tayo ng chance ha. Punch one man, binigyan na tayo ng chance. Bakit accessible pa yung Binance sa phone? Nakakapag-trade pa din pero sa PC hindi na. Oo nga eh. Oo nga, nakakapag-trade pa ako gamit Android phone ko. Website lang ata, naka-block pero yung sa app ng Android hindi. Tama ka dyan, idol. Kasi yung iba nakakagamit. Maski ako eh, may Binance pa ako sa phone. Pero dito sa web browser, wala na. Mga lodi, no? So, website lang ata yung na-block. Tama si Idol Chris Cilindro dyan. Si Otaku Master yun, shoutout sa Skylab. Ayan, sana nga manalo tayo. Kailangan ko. Meron na akong stick dalawa, pero puro cambio 'yun, may cambio. Wala yung ano, wala yung mix box yung pindutan, wala ako noon eh. At mahal din 'yun, kaya gusto ko na lang sana mapanalunan. Sa akin, lods, pag sa cellphone ko inopen, meron pa rin. Oh, 'yun nga. Sa app, meron pa sa app. Si ano yan, Andrew Salvillion. Ayan, always din yun si Idol. Justin De La Cruz, libre ba minting? Hindi, Idol. Kailangan mo ng 50 ron. No? Na makikita sa'yo doon, i-snapshot nila yun. Ano kaya problema sa PC? Axie Origin insufficient permission daw na in-install ko naman. Lahat ganun pa din. Idol, ano mo? Paano ka ba mag-install, mga Lodi? Sa PC ka ba naglalaro? Pag mag-install ka, pag may update kasi dito sa ating Ronin o sa ating Mavis Hub, mga Lodi, sa ating Origin or sa Classic, wag ka mag-update sa mga ganito pag ipi-play mo siya. Dito ka mag-update sa library. Punta ka sa library. Dito makikita mo update. Hindi play. Tapos doon, dito na mismo siya mag-update. Iikot-ikot yan dyan, ganun. Tapos biglang magiging play na siya ulit. Wag dito sa may home, tapos ipi-play mo yung Axie dito. Ayan, kunyari, dyan. Ipi-play mo dyan, i-click mo, tas dyan mo ipi-play, wag dyan. Punta ka sa library, Idol, no? Dito ka sa library, tas dun mo sila i-update. Ayun lang yun. Tapos, dump na, ayan, sabi ni Mon, no? Ayan, medyo, may nagdump pa lalo. Kasi 21 hours mo to pinomen to, so ngayon, mas nagdump pa. Fill the gap, Lodi, may CME gap sa 64K, 66, oh. Kaya nga sabi ko mga ganun eh. Mga nasa 6, pumabot man lang siya ng 65. Sabi ko 64 eh. Sana mag-angatan na. Ayan, sabi naman ni user. Clavis, Idol, kailan ba start ng new season sa Origin? Wala pang ina-announce mga Idol eh. Nasa ano pa lang, kakatapos lang ng pre-season, no, tournament mga Idol. Abang lang din Idol bumaba. So ayan na Idol, medyo bumaba. Si Bunny, shoutout din sa'yo. Ronwell, ayan, salamat sa pag-comment. Salamat din Idol. Kuya Lodi, ano ba mas okay, market cap or circulating supply? Ako sa market cap to, ako tumitingin, Lods eh. Idol question, anong take mo sa Kakino meme coin? So ayun nga, meron tayo nun, Lods. Thank you sa update, Idol. Ayan si Mikoy, shoutout sa'yo. Yung AGG, wala na yan, yung tinanggal nilang laro. Ito, hindi ako sure kung tama yung sinasabi ni RB ha. Kasi nga walang update dun sa ano, sa AGG, hindi YGG ha, AGG. Dito 'yan sa ating ano, yung sa Soid. No, sabi nga dito ni Idol, ito yung AGG oh. Sabi niya rito, hindi daw na-meet yung standard ng Ronin, no. So, hindi natin alam 'yan, i-verify pa natin 'yan. Tapos si Harvey Napster, shoutout sa iyo always, Idol. Boss JHEBLO, yung SLP kaya may pag-asa pang tumaas. Meron naman lahat 'yan, Idol, lalo na sa bull run. Yung mga wala ngang kwentang coins, nagpa-pump doon eh. Yung SLP pa kaya na may utility, di ba? So, ayun mga Lodi. Muntik na tayo hindi makapagbasa ng comment. So, ayun mga Idol, sa mga gustong magtanong dyan. Mga Idol ha, dito, comment nyo kung ano man sabi nyo rito kay Kuya. No? Na nagpatato, mga Lodi. No? So, ayun lang. Bukas, kita-kits ulit tayo. Maraming salamat sa inyo. Magandang araw mga kapatid. At what's up mga Idol?